Hello guys, uh, muli Benz Magtoto. Uh, samahan niyo ako upang meron tayong bubuing isang makina no, na ituturo ko sa inyo kung paano ang magandang pagset ng makina. No. Ang pagset ng isang makina, kailangan meron tayong gagamitin na magandang uh, tools para magkaroon tayo ng proper na pag-assemble ng isang makina. Ngayon ang ituturo ko sa inyo, no, itong crankshaft na to, eh, bali lalagyan natin ito ng bearing na tapos ito namang bearing na nakalagay na dito i lalagay naman natin dito sa shell na dapat uh, hindi tayo mahihirapan no, kung paano ilagay ng mahusay ito no. pero ang ituturo ko muna sa inyo bali dahil nagsiset tayo ng mga makina kinukuha na natin sila ng timing para don sa porting nya ito yung napakahalaga upang may ano, natin na ma may may set ng napakaganda yung binubuo nating na makina no. Ngayon, ang gagawin natin, itong mga bearing na to, na uh, luma lang to no. Uh, na meron tayong bago dito, na pakita ko sa inyo. Uh, ito yung mga bearing na bago no. Ito. Itong mga bago na to, uh, mahirap silang ipasok dito no. Hindi mo ipapasok respected talaga sila tapos hindi mo rin sila may dito no? ngayon uh, gagawa muna tayo ng isang uh, tools no para dyan para ito dagdag sa inyong kalaman para hindi kayo nahihirapan kung paano magbuo kasi ang pagbuo ng makina hindi pwedeng pag mo maya maya binubuksan mo mabubugbog yan masisira siya hindi, hindi maganda ang magiging factor setting mo pagka tanggal kabit tanggal kabit ka dyan ngayon iiwasan natin yun guys no? uh, ituturo ko sa inyo muna nagagawa muna tayo ng tools na para magkaroon tayo ng proper way sa pag assemble ng makina natin no? ngayon uh, ang gagawin natin guys no? Uh, bali meron tayong bearing itong bearing na to kailangan uh, mapaluwag natin ng tamang tama papunta dito no? Uh, at saka ito no? sa kabila ngayon ang parpos purpose natin kasi dito pagka nagpipiting tayo ng makina is kukuha na muna natin talaga ng reference yung makina kung walang problema na sinusugurado natin pagka linagay na natin yung mga bagong gamit niya dun sa loob eh, mapapadali na tayo hindi na tayo magpapaulit ulit kaya dito pa lang sa ating mga tools na gagamitin dito pa lang kailangan maano natin no ma masigurado natin sa ating sa ating mga ginawang tools na to. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo, ano, uh, ibabahagi ko sa inyo, itong mga bearing na to, kailangan makapasok dito ng uh, mahusay, no? yan Ngayon, ito, mga edyo mga naluwagan ko na, kung paano luluwagan to, guys, no? Gagamit tayo ng reamer, no? Na isa sanding paste natin dito sa loob. yan Na gagawin natin, ganito, guys, ha? Iikot yan. yan umiikot. Habang umiikot, ginagrinder yan, kinakain. Yan. Uh, ito medyo nabawasan ko nala. Uh, konti na lang ang ano, binabawas natin. Medyo pilgilan natin yung pag-ikot ng ano, no, dito sa daliri natin habang umiikot. Kasi pagka uh, tuloy-tuloy ang ikot, yan, eh, pag medyo pinipigilan natin, yan, makislap, nakakakain ng maganda. Pag pinabayaan natin yan, hindi na yan kakain, guys, oh. Wala na, hindi na yan kumakain. Kasi sumasama na siya sa ikot na sumasabay na siya. Kaya ang gagawin natin, kailangan medyo pinipigilan sa daliri habang tumatakbo. Yan. Para tuloy-tuloy yung kislap Tapos tuloy-tuloy yung kain yan. Yan. Subukan natin ngayon guys. Bali meron siyang tama dito na... No? Hindi siya makapasok. Kuha tayo ng ibang sigunyal, no. Subukan natin kumuha ng iba. Eh eto guys, no. Meron tayong ibang sigunyal kasi ginagawa natin na pang trial no mayroon siyang tama dito kaya subukan natin tong na i-grind na natin no ayan guys ah so, uh, balin yan okay na smooth na siyang pumasok yan no makikita nyo kung anong purpose natin dito no pakikita ko sa inyo tapos yung isa naman sa kabila yan okay na rin no ah uh, bali pwede na to no yan kasi pagka yung bagong bearing no na ilinagay natin no. Ah uh, pag naisalpak natin yan din na natin mabubunot. Okay guys. Okay. Ngayon uh, ang gagawin naman natin no uh, itong shell na to tsaka ito hindi ito hindi natin to dapat lilinisan no o liliyahan. Kailangan linis lang talaga ng liquid na gasolina o mga thinner no. Tapos ito naman kailangan makapasok to dito no. Yan, masikip pa siya. Pero nabawasan ko na to. Ang gawin natin, i din natin siya no. Ganun din ang procedure. Habang tumatakbo yung machine, iikot 'yan. Tapos pipigilan din no. Pipigilan din sa ilalim 'yan para makakain. Yan. Kasi pag hindi 'yan umikot no, -oblong 'yan makakain siya ng oblong kaya kailangan medyo pinipigilan tapos umiikot tapos pagka okay na guys no uh, ilalagay natin siya dito no kailangan maluwag din siya no yung nakakalabas pasok din no ayun no nakapasok siya ibig sabihin kailangan maganda rin siyang tanggalin no kasi tools lang siya no kita nyo hindi ko siya ginamitan ng ano mang ano no ah, pampasok pumasok siya so ibig sabihin ah, ano na to no ah, maluwag na ilabas ko lang siya uli di na, ka, di na yan katigasan no konting tapok lang yan lalabas yan Yan, uh, lumabas na siya. Uh, kung gusto mo pa, no? Oh, hindi naman pwedeng yung sobrang luwag naman, no? Pero pwede pa natin siyang uh, ano pa, bawasan. Kung gusto mo yung smooth na smooth siyang pumasok, no? Tapos subukan natin siya uli. ang purpose natin kasi dito hindi siya masisira no yan guys okay naman na yan no yan nakakapasok na ibig sabihin uh, yung isa naman ang gagawin natin tabi muna natin yung isa eto naman ito no nabawasan ko na rin pero yan masikip pa ganun din guys no uh, bali lilinisin pa rin natin yan sa surface natin mga naano na pala to no nabawasan na bali pinapainal ko lang And guys no. Magiging tools natin kasi to no. Every time na mag-assemble tayo ng mga makina, or merong magpapagawa. Tsaka kung nagnanais kayong maggawa na ng makina no, uh, bali pwede niyo nang gawing uh, ano to no. Uh, hanap buhay yung mga ganito. Uh, para hindi kayo masiraan ng mga makina no kailangan may mga proper tools kayo kasi pag in-assemble natin to no kahit bago lahat yung mga bearing natin crankshaft tsaka yung ating cylinder block hindi naman ko lahat bago no ipa-plug and play natin yan sa totoo lang yung mga nabibili natin sa market no lalo na kung Taiwan yan o China o mga racing parts na yan hindi pa yan nakatiming ng 100% no kaya kung bakit kailangan ni iyan natin ayusin muna natin sila no Masikip pa kinakain pa niya Pero pwede na yan kung ma, hindi ka na mahirapan magpasok kasi ibig sabihin hindi na mariribaba yung pinapasokan ng bearing kung mabait na siyang ipasok. Yan, konting-konti lang na ganito. Pok-pok. Yan, ibig sabihin nasagad sagad na siya, pero kung uh, hindi ko pa korsonada yung ano na yan, maigpit pa siya, eh bali babawiin ko pa yung bearing diyan sa loob. Tanggalin ko pa siya para ang gusto ko kung mas smooth siya. Yon, ang gagawin ko eh ulit-ulitin ko lang no. Tanggalin ko siya uli. Hindi naman mo yan mahirap nang ipalabas kasi na nakapasok na siya no. Pero pagka yung pairing no hindi pa siya nakakaltasan, hindi mo yan malalabas ng ganun-ganun lang. Yun guys, uh, bali dagdag pa tayo no. Nakukulangan pa ako doon kasi yung gusto ko, hindi na ako nagpupukpok. Tapos pwede naman sa kabila no, wala namang problema kahit saan 'yan. Pwede 'ng kabila 'yan. Tapos pwede rin siyang ganun yun no, walang problema para magbago yung uh, ano naman niya, way niya sa paggasgas niya uli. guys pinipigilan ko yung bearing no, pinipigilan ko abang tumatakbong matulin. Pag inayaan mo 'yan kasi hindi niya na 'yan kakain. Yan na Umiikot yan o. Oh. Para kakain ng tuloy-tuloy no. Pinipigilan ko siya dahan-dahan. Kasi pag hindi pinigilan, ganyan ang mangyayari guys. Walang kislap o. Oh. Walang kislap yan. Tapos yan. Lakas ng ikot. Nagawin natin. Pigilan natin sa daliri. Tapos ganito o sa kabila pwede naman depende sa iyo kung saan mo siya gamay eh linilipat-lipat ko lang para na makita natin sa video kung anong nangyayari Ang guys subukan natin no. Medyo kunin natin dun sa medyo mabait siya no. Yun guys, sa uh, pumasok siya na hindi ko na siya pinokpok na no? mas okay yan. Ibig sabihin, pagka tinanggal natin ng bearing, konting, konting palo lang, lalabas na siya. Tsaka hindi masisira no, yung pinaka pinaglalagyan ng bearing sa labas no yung outer ng bearing na sinasalpakan dito sa may lobe niyan ng cylinder ng bearing niya diyan kasi napakahalaga yon no ang bearing kasi once na once na nainitan 'yan saka itong housing nagkakaroon ng metal friction no maaring lalaki siya ay yung butas maaring luluwag or yung bearing maaring lalaki kaya pagka mga ganyan na smooth no hindi ko ina-advise na gamitin niyo yung mga bago niyo bearing baka ganun gawin ng gawin gawin niyo itong ginawa kong to wag guys bali ang ano natin dito kasi gagawin lang natin tools to na pang install lang doon sa crankshaft natin kasi meron tayong gustong mangyari dito sa uh, ano natin uh, cylinder block kasi meron tayong kukunin doon na ano no uh, pattern doon para makuha natin yung sa kanyang stroke or ba natin yung stroke pa, uh, ano niya no yung pattern niya doon sa bus port tsaka sa exhaust kung kailan tayo uh, ano magta-timing no ituturo ko dito kasi related to sa pag-timing ito bali ang talagang ano natin dito purpose natin na para ma-timing natin yung brand new natin black, no. Ngayon ang gagawin natin guys no, uh, itong crankshaft na to dahil yung bearing na yan okay na ipapasok ko lang to dito. Yan pumasok na guys. No. Pasok na pasok na. Yan no. Okay na yan. Tapos ilalagay naman natin ilalagay naman natin no itong itong partner na shell niya no. Dapat mabait din yung bearing dyan, no? Papasok din. Na dapat di tayo nagpupokpok. Labas muna natin to. Kanina maluwag na to, no? Uh, parang tumabas lang. So guys, no pasok ko na uli yung bearing, no. Ah uh, ilalabas subukan muna nating ilagay doon kasi parang nakikipagbunong siya kanina. yun na guys uh, bali nahihirapan ako magpasok sa kanya parang nagingi pa ng konting linis dun sa bearing ah okay na pasok parang pasok naman Ah, medyo kulang pa siguro talaga. Ayun, pasok na. Ayun na. Pasok ko siya ngayon, no? dito sa ka-partner niya. Yan guys, to ko lang no, temporary lang para makita lang natin no. Para mapabilis lang tayo. Hindi na natin kukumpletuhin yung turnilyo kasi lapat lang yung kukunin natin jan, Ang purpose kasi natin dito no, yung ano natin, yung block natin kukuha na natin ng stroke. Uh, timing no uh, last time kasi nag, uh, nag ano ako nag, uh, nag timing ako no yung gamit natin yung caliper lang na hindi kasama to ngayon isasama natin to para mas malinaw no yan guys uh, nandyan na yung dalawang bearing no Ayan, oh, napakaluwag ng ano, ikot niya. Okay, yung crankshaft na to, no, defective wali bingkong ito. Eh gagamitin lang natin sa pang-timing. Eh, hindi pa ito na align yan, medyo may giwang yan, no. Pero ang giwang niya dito lang sa may tunnel yo. Uh, parang napokpok ng mga unang gumawa, tinignan ko. Dito lang yung gumigiwang. Kaya ang pwedeng mangyari dito is patambakan ng welding to. Tapos sa uh, patredan ulit siya. Okay. or uh, maaaring defective yung alignment niya no yan yan guys no uh, bali lagyan natin siya ng black ngayon kunin ko muna yung mga ano ko mga siset kong black ito guys no meron tayong mga gagamitin ngayon no na na mga ano para may pasok natin tong black ito Guide lang to no dalawa lang ilalagay natin para hindi lang sumayaw yung block at rasabante. no Ngayon uh, palagi tayong merong caliper no itong caliper natin hindi yan nawawala sa atin pagka nag mekaniko na tayo ng mga motor no guys uh, kailangan meron na kay talaga kayong naka naka ano no naka andang caliper no uh, palaging nasa atin na to ngayon ituturo eh, ko muna sa inyo kung uh, ano yung sukat ng mga piston no kung short stroke ang ating gagamitin na block no kagaya nito no yung nakaraan na inano ko sa inyo pinakita ko niya na tinatiming natin yan ah uh, ito yon no ipasok ko muna siya Ngayon guys, no, meron tayong piston na pang short stroke. no, tapos meron tayong pang uh, stroker no uh, ito stroker ito ito uh, bali ang sukat nito 48 no na stroker din tapos ito pang 120 cc na stroker din tapos ito pang uh, ang bore nito 50 pang 86 cc no kung titignan mo hindi sila magkalayo-layo sa tangkad no guys hindi sila masyadong magkalayo-layo sa tangkad yan, kung titignan mo to, siya yung pinakamatangkad sa lahat. Yan, siya yung pinakamatangkad sa lahat. Pero may pinagkaiba yan, no. Ang pinagkaiba niya, ng yung ating short stroke, no guys. Ito palaging ano to, no. ah, uh, yeah, itatanong ko sa inyo to, no. Pagka nag-set na kayo ng motor niyo at nagtatanong na kayo sa akin, tatanungan ko na kayo kung anong piston na gamit nyo, no. Itong distansya nito mula dito sa pin hanggang doon sa upper side ng ating piston, no may sukat yan ang sukat niyan guys yan ang sukat nya is 28 no 28 siya pakita natin medyo malabo no tignan natin kung maano natin may susum Lalo lumabo. Nagre-reflect kasi yung ilaw, no? Kaya medyo mahirap siyang kunin. Pero ano na lang, no? Ganito na lang. Bali. Ito kasi yan, zero to. Bakit mahirap kasi? hindi ko rin alam bakit nawala sa focus ayan yan yan ayusin natin kasi mas maganda yung detalyado talaga no ayan guys nakikita nyo sa reflex siguro talaga ng ilaw bawasan natin yung effect ng ilaw natin tatagalan nata tayo dito ah. ito bali no tapos tumapat yung gusto ko talaga kasi makita no? Mga uh, perfect. Post ko muna tin linisin natin camera. Yan, guys, no? Uh, bali, yan. Kitang-kita natin. San ba yung pang-pointer ko na pen? Uh, bali, yan, no? Uh, meron siyang goit dito. Tumapat siya dun. Ito yung 3, uh, no? Bali, yung 3 na to, 30 na to, no? Eh, bago mag-3, may dalawang goit na natitira. Kaya kung simula dito sa 2, no? Kung simula dito sa 2, tsaka papunta dito sa 3, may dalawang gawit pa. Bali, 28 siya, no? Ah, uh, 28 itong ano natin. 28 ang sukat nito, no? 28. Yan, 28 siya. 28 yung sukat, no? Guys, tapos ito, ah, uh, ito pala, no? Ah, uh, kukuha na ko ng ano to, no? Bali, Bali 50 to, no? Yan 50. Nasa ano siya, no? Nasa 5 siya. Medyo nahihirapan kasi hindi ko lang alam no kung maliwanag pagka pinanood natin to. Ayan 'yan. Yan nasa 5 no, yung 0 yun, no, nakatapat sa 5 kaya 450 to no. Yun, ganoon pala. Tapos ito namang stroker no guys, tingnan mo. Iba-ibang klase kasi yung sukat ng stroker no. Ito guys, 19. Yan o, 19 naman to. No? Magkaiba sila dito, pandak to dito. Kaya pagka ilinipat natin tong piston na to, baka inaasam nyo na pwedeng gamitin to sa mga short stroke. Hindi po to pwede. No? Ilalagay natin mamaya para makita natin. Ito naman guys, uh, sa stroker din to, no? So guys, uh, bali ito naman titignan mo 20 siya, no? Meron pa kang 21 nito. Itong piston na to is pang Honda Lead 90. 20 to 20. Meron pa kang 21 yung gaya ng mga Suzuki AD100. 21 ang mga yon no? Tsaka anong brand pa? Yung mga ibang brand siguro. Basta ang nakita ko na nasukatan ko na, no? Yung Suzuki AD100. 21 siya dito, no? 21 siya. Ito 20 pala. Ngayon ko lang din nasukat kasi ito kala ko 19 lang. 20 pala to, no? Honda lid. Na compatible na siya dito. Bali, magkakaroon na lang tayo siguro ng adjustment sa gasket natin sa black pagkaino po natin, no? Ito pang stroker to. Mamaya subukan natin kung anong mangyayari. Ito, yan. Ngayon, ang gagawin natin, guys, no? Uh, itong black natin, para makita natin, no? Ita-timing natin ng actual dito no? Yan. Bali, meron kasi ako ng ano dito, no? Ah, uh, yan. Na mga naguhitan na kasi ng pen, no? Naguhitan ko na ng pen nung nakaraan. Yan. Tatanggalin ko lang. Ito guys, palagi akong gumagamit nito, no? Yung Eskinol. Uh, bali, parang pinakaharkahol. Eh, hindi ako kasi masyadong gumagamit ng gasolina dahil Medyo na allergic na ako sa gasolina ito. Sa gasolina kasi ito. Eh, ginagamot ko pa. Kaya ganito yung muna yung ginagamit ko. Tapos para mabura yung pen, no? Para mabura. Ito lang, eskinol lang. Yan, no? Panlinis, mabisa yan. Sosyal, nag i pa, no? Tanggalin lang natin yung marker pen doon sa loob para makapag-timing tayo uli. Makita natin uli yung actual, no? Yan guys, na no, malinis na wala na yung mark ng pen na na-mark ko nung nakaraan na naituro ko naman sa black ko lang siya tinatiming tsaka true true caliper no, tinatiming ko siya. Ngayon, kukunin natin talaga siya actual dito. Ang stroke nito guys, no, is to 41, no. So kung 41 ang stroke natin, gaya ng sinabi ko, ang 41 na stroke kailangan natin natin na magkaroon tayo ng 21, magkaroon tayo ng 41, uh, magkakaroon tayo ng 20.5. Kasi 41 divided by 2, 20.5. No? Kuha tayo ng susulatan nating papel. So guys, no, ang stroke ko, no, stroke. ang stroke nya is 41 no pagka i-divide natin yan sa 2 ang equals nyan is 20.5 yun guys no yung yung stroke ng ating uh, crankshaft no ito no uh, ginamit natin is 21 pagka magta timing tayo gagawa muna tayo ng data no yung 41, atihin natin sa dalawa, magkakaroon ng 20.5. So, kung ita-timing natin tong block na to, no, kasi mostly temblak na to dapat ang stroke talaga nito is ano siya 44 no Eh ngayon ang gagawin natin uh, i-timing natin siya sa stroke niya 41 lang no Ayun na uh, gaya ng nasabi ko yung 20 na to no mahalaga to ito yung opening ng ating exhaust no pagka yung sa cylinder natin no Ah uh, kunoware ito yung black, no Tapos nandito yung butas ng exhaust natin, no? Ito na yung butas ng exhaust natin. Tapos, uh, kailangan, papunta dito, no? Para mag-open tong si exhaust, no? Kailangan ang, ang ano point 20.5, no? Yung travel ng piston, pag bumaba yan, bago yan bubukas, kailangan, pagdating dun sa 20.5, bubukas na yan para pumutok na, no? Tapos, Meron siyang mga boost port naman dyan na nakalinya no. At uh, naman natin yung yung ano natin no. Ah. Uh, naman natin yung 20.5 naman natin. Uh, intake naman yung bubukas nun, no. Kaya ang gagawin natin mula na naman doon papunta dito sa intake no. Yung pagka nag-open na yung intake natin no. Yung uh, bago mag-open yun ang kukunin natin no yung bago siya mag-open yon kukuha na natin ng sukat yan nahatiin naman natin to ayan guys no uh, ang unang sinisilip natin dito no gaya ng sabi ko pag uh, ito yung cylinder block natin no uh, bali ito yung block natin no yan eh. ito yung dito magta-travel ang ating piston no sa ating block pag bumaba yan, bago bumukas yung exhaust, kailangan makatravel siya ng 20.5, no? Pag nagtrabel uh, nag-travel na siya ng 20.5, pubukas na yung exhaust para pumutok na, no? I-exit na niya yung sinunog niyang gas. Ngayon, para makaigib naman siya, no? Nang papunta sa intake, no? Kailangan mag naman siya uli ng pagaling sa 20.5. Magta-travel siya ng uh, 10.25 naman, no? Kaya kung susumahin mo, guys, pag pinagsama mo yan, yung 20, no? 20 point uh, i-plus natin yung 10 point 25 ang equals niya is 30 point 75 yan, no? guys, ang kabuuan yan 30.75 pag ano niya no pag uh, pag bukas naman ni intake no tapos, tatravel uli yan, pababa, magiging 10.25 na naman, no? Sa ilalim nito, 10.25 uli. No? Kaya pag pinagsama-sama mo yan, 10.25, pagka nasa ilalim na yung si piston, no? Yung ano natin kanina, i-drop ko lang dito, no? Yung 30.75, tapos plus natin uli din si 10. 25 no yung 10.25 yun yung uh, bottom na bottom na yung piston natin sa ilalim no yung magta-travel na siya kaya ang equals nito is magiging 41 stroke no uh, bali ano siya uh, magagawa siya sa tatlong division. unang division niya sa stroke na 41 tatravel muna siya ng 20.5 tapos tatravel na naman siya uli ng 10 0.25 tapos sa travel siya uli doon sa pinaka bottom 10.25 na naman no tatlong travel siya para mag yung ano diyan exhaust tsaka intake yung ano niya exhaust opening no tsaka yung intake opening niya tsaka pagka yung nasa bottom na siya yon ha guys ayon no nakita natin na ganito ang formula no ngayon i apply natin sa ating block no dito no i apply natin yan Ngayon, iupo ko itong ano, itong black na to. Tignan natin kung anong magiging ano niya, no. Lalagyan natin siya ng bearing, wala muna ng langis dahil itatiming lang muna to. Kasi pag for example, meron sa akin nagpa nito, tatanungin ko kung anong stroke niya, no. Tapos ako na 'yung magpo-port. Itatiming ko na. Pag binigay ko sa kanya, sundan niya lang kung ano 'yung mga sasabihin ko sa kanya na dapat walang gasket o merong gasket o magtabas siya ng ano no uh, ilagay ko muna yung piston ito no uh, ang paglagay nito no guys palagi siyang merong arrow no yung arrow na to palaging nakatapat sa may exhaust natin ha wag nyo ano no wag nyo rin. magkakaroon ng problema pag binaligtad nyo kasi meron tayong ano dito lock ng mga piston ring kasi pagka ito bumaligtad haharap yan dito sa butas ng exhaust, dun siya dadaan, sasabit siya, mapuputol. Ngayon, pagka naman tama ang kabit, no, dito siya uh, magpe facing meron dyan tayo sa loob, no? pakita ko sa inyo, na dinadaanan ng piston ring, ito yung pinaka dinadaanan niya, no? yung release na to, yan, meron siyang dinadaanan dito, kabilaan, kabilaan ang dadaanan niya, ito, dadaanan niya to, saka to. Dito yung dadaan. Okay guys? Uh, kaya dapat palaging nakatapat yung piston na ring natin na dalawa dito lang sa dalawang ano na to. Ayan, uh, yung pinaka haligi niya dito no, na dinadaanan. Hindi pwede dito sa exhaust. Hindi siya tatapat dito. no, Hindi siya tatapat. Dito talaga siya tatapat. Oh. Kaya magugupitan siya. Mapuputol siya. Masisira. Lalo na lalakihan pa kasi natin to, no, kaya ina-advise ko, ingat sa paglagay ng piston, no? Hindi pwedeng paglinagay mo, okay na. Yung araw na to, may purpose to, no? Mark of timing yan, tsaka orientation. Ang orientation niya, dapat nakaharap palagi do no? Sa exhaust. Ilalagay natin ngayon. Lagyan natin siya ng pin. Wala muna ng langis, no, guys? Kasi ang ginagawa natin dito is, nagtatiming lang tayo. Kaya ginagawa natin to guys, no? Uh, dahil sa mga dami ng tanong at uh, medyo hindi talaga masundan ng iba. Kaya ito, two-way kasi ang mag-timing dun sa caliper na gagamitin mo, yung black lang na hawak mo, pwede rin yon Tapos dito, dito, uh, accurate din dito, no? Maganda, mas, maganda, ito na way. Kasi nakikita mong actual yung status ng iyong ano, no? uh, crankshaft. Kasi pagka uh, nandito talagang kitang-kita. Yan guys, at uh, tamang-tama 'yung ano niya, oh, taman tamang-tama 'yung top niya. Nawawala ta tayo. 'Yan, tamang-tama 'yung top niya, okay. Ngayon ang paliliwanag ko sa inyo 'yan. tap niya. Ibig sabihin, kung 41 ang stroke natin guys, ang inaalam natin dito, dapat, pag tumarabel ito, papunta dito, dapat sa 10 at 20, 20.5, kailangan mo bukas yung exhaust. Exhaust, no? Kailangan mo bukas siya. Ngayon, subukan natin. Kailangan muna natin siya dito. Ihabol muna natin yung camera. Ano ba yan? Yan, no? Uh, pa natin siya alam, no? Kung anong ano niya. Kung hanggang saan ang timing. So, ang gagawin ko, na pinakamainam, para for sure, ito guys, ibang, ito guys, no? Ano to, ah? Ibang, ibang concept pa to sa pag-timing, ah? Uh, meron pa tayo kasing ginagamit na degree wheel, no? yung degree wheel mas accurate yun talaga very accurate yun kasi dinidictate mo na yung RPM ng ano natin doon ah, makina natin ngayon ang gagawin natin guys no iseset ko ito ng 20.5 no 20.5 ko siyang iseset tapos ilalakan ko na siya yan guys ah, nakalak na siya sa 20.5 para sure Ayan, 20 uh, yan, 20.5. lumampas siya ng konti dito sa 2 tapos tumapat siya sa 5 no? yun guys uh, ito ang gagawin natin dito is ganito no uh, ito talaga uutusan ko na itong caliper na to na hanggang doon pag ginanon ko to kailangan iangat ko yung piston babanga pag bumanga na dyan kukuha ko ng pen no? na pangmamarking sa kanya na ang ibig sabihin yun ang 20.5 no hindi ata siya gumuhit ulitin, ulitin natin uli yan guys so pag paglina uh, pag linagay ko to yan tapos bumanga pipigilan ko yung ano na dapat di na siya lilikot tapos guguhitan ko yan ang timing niyan guys yan ang sinasabi ko 20.5 ang pag-timing. Ngayon makikita natin, no? Na malaki yung ano, malaki yung mati, ah, hahabulin pa. Lalo na kung yung black na to is pang 44 stroke kaya mas marami kang mababawasan, no? Problema ko, ayaw sumulat ngayon yung pen ko, no? Hanap tayo ng isang pen na pwedeng isulat doon. kailangan maliwanag yung pen no make sure guys na, na hindi tayo naiikutan no medyo maselan kasi dito yan gagamit ako ng pentel pen no Iguguhit ko siya yun guys ah uh, gumuhit siya ang gumuhit yung pinaka ilalim ng nakuha ng pen no yung nakauwanan ng pen doon sa ilalim no, Wag yun sa taas kasi doon sumulat yung ano natin na bumangga doon sa may piston yun ang yun ang ano yun natin kita mo guys oh, ng babawasan natin kung 20.5 para mag RPM ng napakaganda yung makina kaya kung ito 41 ang stroke mo tapos pang 44 pala yung black eh ang mangyayari dito palagi kang overheat kaya kung napansin nyo, no, kung siguro kung hindi ako nagkakamali, pag stock stroke kayo, pagkatapos nagamitanan nyo ng pang 90cc na block, tapos mostly, puro kamot yung piston nyo, no? Kasi nga, hindi siya nakatiming. Dapat bubukas na siya, hindi pa siya makakabukas. Malayo pa yung itatravel niya bago siya makakabukas. Anong mangyayari nun? Madidelay ang pagbukas ng apoy o pag exit ng apoy natin, madi-delay. Tapos doon pa lang siya bubukas. Eh, ang mangyayari, matutuyuan, no? Kaya tignan mo, yan, no? Oh. Diyan pa lang siya sarado, guys. Ibig sabihin, kung susukatan natin yan, baka mga, ano yan, para makasugurado tayo, sukatan natin, hindi tayo yung naguhula, no? Hindi ko alam kung ano yung opening niya, no? Kunin natin. Luwagan ko lang tong ano ng caliper para free para pagka pin, tinaas ko yon hangga sa pagka nakita kong ano no na, uh, nagsara na no yan uh, bukas pa no bukas pa siya Yan guys sarado na yan no tapos rereedingan ko ng caliper Ilalak ko muna para uh, Yan guys, uh, bali 24 siya, no? Tingnan nga natin. 24. Yan guys, 24 nga. 24 nga siya, no? Yan, 24 siya. Ibig sabihin, 24 plus 24, 48 yon no? Pang 48, stroke siya. Hindi rin siya pwede sa 44. So, babawas ka pa rin ng 2, 2 mm. So, itong black pa lang to pang 40, 80 strokes siya para maging compatible. Para hindi mo na siya ipoport. Nakatiming siya sa 48, no? So, pagka 48, inati mo yon yun na yun naman yung opening ng ating intake, no? Ngayon, ang gagawin natin, kagaya na sinabi ko kanina, na 20 point, 20.5 plus 10.25 equals 30.75. Kaya iseset ko yung caliper ko sa 30.75. Saan ba yung 75? Yung 7 dito, yun na lang ang gamitin natin. Kaya 30.7 na lang. Yan, 30.7. Ilalak ko na siya. Yan. Yan guys, uh, 30.7 no? 30.75, 30.7 na yun. Ngayon, ang gagawin ko naman, ito naman, i-ano ko dito, yun naman sa intake, no? yun ang gagawin naman natin yan. Dahan-dahan ko siyang ibababa. Sa intake opening naman yan, guys. Yan. Ang gagawin ko ngayon, guguhitan ko para makita ko naman yung ano niya, no? Oh, na ulitin natin no uh, yan 30.7 no bali 30.7 ngayon guguhitin ko naman para makita ko naman may timing ko naman yung sa intake yun guys no Ah... Uh, Bubunutin ko para makita natin. Yan guys so, uh, ang layo, ang dami nating kakainin. Kaya ang laki ng problema natin kung gagamit tayo ng stack stroke, no? Grabe 'to na portingan ng labanan. Maubusan tayo ng baton nito. no. Yan, no. Kasi 'yung black pa lang 'to, no, uh, naka-timing siya sa 48 stroke, no guys. Ngayon, kung babawasan naman natin siya dito para mag-drop ng 4mm, uh, pwede rin siguro walang problema kung babawas tayo sa ilalim. Pag tayo sa ilalim, ibig sabihin, dahil marami namang kakaltasan doon, no? pag kinaltas natin siya ng 4mm kaagad dito, eh, ibig sabihin, nakatapat na kagad yung timing natin doon. Tapos, magkakaparoon naman tayo ng problema din doon na yung marami, magiging konti na lang din. Kaya nasa sa'yo, no? kung saan mo gugustuhin. no? pag ganito, kwentayin mo lang, kung masyadong malaki yung babawasan mo, pabawas ka muna dito. Pabawasan mo muna to Kung uh, gusto mo, no? ito, ito yung nadrap mo. Ang problema, pag dinrap mo to lalabas naman yung piston. Yun ang malaking problema. Kaya no choice ka. Pag lumabas yung piston, anong gagawin mo doon? Hindi naman pwedeng patabasan yung piston, manipis lang naman din 'to. So, pwede yung naisip natin na mangyari, pero pagdating ng ano, uh, piston, isalpak mo, lalabas naman ngayon ng 4mm sa taas. Problema na naman. So, wala wala ka ibang gagawin, no, kung hindi ito i Kaya kung ano guys, no, ayan uh, napakita ko sa inyo kung gagamit kayo ng stock stroke malaki yung problema natin no kasi yung block nakadedicate pala itong block na to ngayon ko lang din nalaman sa 48 stroke siya dun siya perfect kaya kung makakabili tayo ng 48 stroke na talagang meron namang 48 stroke guys meron yan 45 46 47 48 meron yan mga special yan sino mga nagtitinda ng mga 48 stroke Jiso meron yan Merong mga 48 stroke talaga. Uh, yan guys, no? merong talaga mga 44 stroke. Merong 45, may 46 or 48. Meron yan. No? Gaya nito, no? Uh, bali itiniming eh, natin no dito sa ano no dito sa dito sa piston na to ngayon papalitan natin no iba naman yung block na ilalagay natin subukan natin no ito guys, no, meron tayong block na pang pang 125. No? Ah, na ilalagay natin tong 125 na to dito sa shell shell na to na ang kanyang stroke ay 41. Tignan natin kung anong magiging problema. Para uh, alam niyo na rin kahit hindi pa kayo nakahawak ng 125 na block tapos uh, meron lang kayo na pang pang 90 cc, no. Okay guys, ilagay eh, natin yung piston. Ito yung piston niya, no yung naman ang ita-trial natin para makita nyo rin kung hindi pa kayo nakahawak ng black na pang 125 ngayon ang ilalagay natin ito no uh, exhaust dito siya naka orient dapat siya naman ang ilalagay natin Yan. Para makita natin guys no, kung anong problema, siya naman ang uupo natin ngayon. Yan guys, no? Nakaupo na siya. Yan. 41 ang stroke. Yan ang mangyayari sa kanya guys. Yan. Tap na yan. Tap na. Yan. Dahil maliit ang connecting rod niya, hanggang dyan lang siya. Kaya hindi siya bubura. Yan. Nakababa siya. Kaso bumabangga. Gusto niya pang bumaba. Yan. Bumabangga-bangga. Kaya ito guys, no, may problema to. Hindi to ubra para gamitin natin sa stroke 41. Ang hinahanap ng black na to ay dahil long stroke siya o stroker. ang hinahanap nito, at least dapat 52 na stroke. Yan no guys, may problema ang laki. Wala na. Yan guys, no, nakita niyo kung ano problema. Hindi pwedeng gamitin ang short stroke sa long stroke, no ang long stroke kasi mahaba ang mga connecting rod. Makikita ko sa inyo, meron akong sample niya na na ano na pakikita sa inyo. Ito guys, no? Uh, ito yung sa 41 stroke, ito yung sa 52. 52, uh, 52.6 na stroke yan magkaiba malayo yan kaya hindi uubra no guys kung anong anong nakikita mo dito na layo yun ang nakikita mo dun sa piston dun kaya hindi siya makahabot no yan ang malaking proseso pa to para magawa mo yan uh, para magmatch yan no kaya pahihirapan ka nito kung uh, ano mo, no, i-convert mo ito dito sa stroke na to. Kaya e, talagang nga hanapin niya, yan. Tsaka tignan mo, pagka mga pang 1, 2, 5, heavy duty, ito napakaliit na leg. Yan, napakalaki na leg. Tsaka heavier, no? Kaysa uh, dito. Ito masyadong napakalight. Magaan. Parang difference sila ng 30 grams siguro, no? Yan, ito may pag-aaral din tayo nito kaya meron na mga nakahanda diyan para sa paggawa naman ng ibang crankshaft. Yan guys, no, na, napakita ko sa inyo yung isang way na pag-timing naman no na nakaso nakasaksak ang ating ano no, nakasaksak ang ating block sa ating shell tsaka crankshaft na nanjan, Yun yung accurate na isang way din para para magawan mo siya ng pattern. No? Uh, bali, kahit anong gawin natin, kailangan nandito itong si caliper. Kasi siya yung susukat na inaalam lang natin kung ano yung stroke ng ating crankshaft o sigunyal. Tapos, i-divide natin at kinagamit natin na pang sukat si burner caliper. no? Siya yung way para makapag-timing tayo dito. Guys, yung tinatawag nating natin porting-porting, no? uh, mas maganda kaysa sa mag-porting-porting ka, i-timing mo talaga. Yung porting-porting na yan, para sa akin wala yan. Yung ipo-port -port mo, tapos parang linis-linis lang, hindi mo naman pala alam yung ginagawa mo doon na pinoport mo, na linulugan mo. ano. Mas maganda, i-apply mo yung sukat so niya. No? Pagka nag-porting-porting ka dyan, na kailangan, samahan mo ng nakatiming na siya para yung RPM aggressive ng makina makuha mo. Kasi nung una no, gumagawarin uh, gumagawa rin ako ng mga motor na hindi ko pa inaral itong mga timing ng mga two stroke no. Bali napapalakas ko sila pero konti lang ang dinadagdag. Hindi gaya nung nalaman ko yung mga technique nila kung paano sila i-timing, doon talagang nakita kong 100% kung paano maging aggressive yung isang makina. Tsaka hindi lang doble ang binibigay niyang power, triple pa talaga. Tinatimes 3 niya yung power ng makina doon sa dating hindi mo pa siya ginagalaw. Malaki, malaki yung talagang ano, factor ng maita timing mo yung kanyang mga po port tsaka exhaust. Yun guys, no? Uh, dagdag uli atin sa ating kalaman na inaabangan nyo na magkaroon tayo ng mga accurate na pag-aaral no? para hindi kayo mapagiwanan kaya si Benz no palaging maalalay sa inyo tsaka yung mga aking mga mga uh, sunod dyan no na palaging nanonood sa aking mga video maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa suporta ah. at wag uh, huwag kayong mag atubilin no na pagka meron kayong mga mga tanong no meron naman tayong facebook dyan no na pwede nyong hanapin yung sa messenger ko, yung Benz Magtoto, sa akin yon tsaka yung Jun Magtoto, dalawang account yan, na pwede nyo akong i-PM dyan, no? Para sa mga inyong katanungan, or dyan sa aking YouTube, no? Mag-iiwan ka lang kayo ng uh, message dyan, at uh, pagka may time tayo para sagutin, sasagutin natin yan, no? Uh, walang makakaligtas dyan na mga tanong na hindi natin sasagutin. Si Benz palaging sasagot yan sa inyo, sa aking mga mga dinadownload na mga videos. Yan. Uh, sana hindi kayo magsawang manood at uh, patuloy nyong tangkilikin. No? At uh, meron tayong maraming mga pakakawalang, kumbaga pakakawalang mga teknik na lahat ng pag-aaral na nagawa ko ay babahagi ko sa inyo para mapakinabangan nyo para makasali na rin kayo no sa competition na palagi na tayong makikita sa gitna ng racetrack na nandun na tayo pare-parehas no, na lahat malalakas na yung mga ating mga motor na uh, hindi na natin kailangan yung super karga-karga na yan na branded-branded brand na parts pwede tayo magsimula sa mga local-local parts lang ang may papayo ko lang uh, basta ayusin lang natin yung mga ano nya uh, parts na ilalagay natin dyan na lagayan ng mga block na kahit Taiwan pa yan, basta ma timing natin siya no. Tapos ma-timing din natin yung kanyang sa kanyang stator no. Tapos malagyan natin ng karburador at na dun sa kailangan niyang gasolina para makuha natin yung pinaka-aggressive ng ating makina o yung super power niya no. Kaya yan guys, uh, hanggang sa muli uh, ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat at uh, patuloy kayong nanonood sa aking mga uh, videos no na download at uh, umabot na tayo ng 1500 subscriber no maraming salamat last time is 1440 lang something ngayon napakabilis no bumulusok isang linggo lang nadagdagan kaagad tayo ng uh, napakaraming subscriber no maraming maraming salamat at uh, yung ano ko lang no iniingi lang talaga sa inyo na may share pa ito sa ating mga ibang mga kasamahan na nagsisimula sa industriya ng two stroke lalo na sa mga Dior Jag. ito, no pagkakataon nyo na para matuto kayo, ibinibigay e, ko 'yan sa inyo yung mga kaalam na yan binabahagi ko sa inyo na para hindi na rin kayo mahirapan no. At uh, magawa niyo na rin at uh, basta mabili niyo lang yung mga parts na mga kailangan niyo. Tapos yan sundan niyo na lang yung ating ano no, ating mga video no, nandiyan na lahat. Uh, Basta may mga katanungan kayo, no? Uh, minsan, subukan nyo lang din hanapin sa mga video ko. Baka yung may nyo sa akin, eh, nandyan na yung sagot na ibigay ko na sa, sa inyo. Nakaload na sa mga video, no? Meron tayong carburetor tuning, no? Kung hindi nyo pa alam, idadagdag ko. Meron na akong nailagay dyan na carburetor tuning na naakma dapat sa sisi ng makina mo yung mga jettings na ilalagay mo na yan. Uh, ilinagay ko na yan para hindi na rin kayo mahirapan kasi uh, pagka gumawa kayo ng motor, kailangan may match nyo rin yung tuning carburetor nyo, no? yung laki ng carburetor, yung combination ng mga jet natin sa sa ating main jet, tsaka secondary jet. Meron na yan. Ginawan na natin yan ng, ano, no? ng, ng videos. No? Accurate yan guys. Tsaka yung may natin yung lakas ng kain ng gasolina. No? Uh, basta lagi niyo tatandaan, lumalakas ang isang makina, hindi doon siya nalulunod siya na sa napakalaki ng karburador at napakalaki ng jettings, no. Hindi siya lumalakas doon, guys, nanghihina doon ng makina. Ang lakas ng makina, tandaan niyo, palaging nanggagaling sa tamang timpla ng gas. Huwag naman yung lean, no, pagka lid mabubutasan tayo. Kaya kailangan ma ilagay niyo lang yung mga tamang combination ng mga jet, no. Diyan talaga super lakas ang motor. Once na na-apply mo yung timing ng stroke, timing ng kuryente niya sa stator, tapos hindi ka nalalakasan, baka may problema ka naman sa karburador, no? Basta palagi nyo tandaan, guys. Ang gawa natin sa makina hindi pwedeng naglulunod o maitim ang usok ng ating spark plug, hindi yan lalakas, ihina yan. Ang tamang lakas niyan, yung uh, reading ng ating spark plug, dapat brownie. No? Hindi pwede yung namumuti siya. Pagka namumuti, naglilin yan, eh, mabubutasan tayo ng piston. Yan ang iwasan natin sa ating pagset. No? Kaya meron tayo dyan na minimum jettings tsaka maximum jettings. Yan, dumidepende yan guys. Ang mga jet, no? Dumidepende yan sa sa displacement ng makina mo, no? Doon sa stroke niya kung ilang cc. Pagka merong kang 120cc, may kakaagibat yan na iba-ibang kombinasyon na kukunin niya yung fuel ratio na eksakto lang talaga dun sa kailangan ng makina mo. No? Nandyan yan guys. Tsaka yung pagsukat ng stroke. No? Kung kukuan kukuha nyo ng stroke ito, dadagdag ko pa. No? Pag nakakasana yung makina nyo, no? nakakasana, tapos i binaba nyo yung piston nyo no? ng todo todo yung pinakababa, sukatan nyo lang yan guys. Pag nasukat nyo yan, binaba nyo, ilak nyo itong caliper, basahin nyo. Yun, 41 guys. No? Ang pinakababa niya, 41. Hindi ito kasi yung piston na para sa kanya, no? Magbabago yung sukat dito. 19 kasi ito. Yung kailangan nito is 28. So, pag linagay natin yung piston na 28 dito, sinagad natin sa ilalim yan, tsaka natin sinukatan dito ng caliper, ang makukuha mong dip nyan, pagka nasa bottom na yung piston, yan, nakukuha yung kanyang stroke, no? Ngayon, pag yung sigunyal naman, nasa labas, no? Uh, meron tayong pag-aaral na ilinagay ko na lang din diyan sa video. Pag gaya nito, uh, kunwari, na uh, bigay sa'yo, nabili mo, wala siyang karton o hindi mo alam kung anong stroke nito, no? Sinusukatan lang tong diameter na to paikot. Inaalam kung ilan ang sukat so niya, no? Nasa video ko na yan, no? E, bali dadagdag ko lang kukuhanan mo ng sukat to, tapos isusulat mo, tapos kukuhanan mo ng sukat tong pin na to, tapos itong upper side ng pin na to, tsaka itong natitira dito sa sa taas dito, kukuanan mo ng sukat, no? Ang mga combination na masusukat mo dito lahat, equivalent sa mga stroke yan, guys. No? Yung mga iba kasi, nakaligtaan pa nila yung video ko, na para malaman din nila kung paano sumukat ng stroke ng isang makina, ang pagsukat ng stroke ng makina, yung nakapasok na yun doon yung piston na actual, kukuha na natin yung dip ng piston, gano, yung maximum na ilalalim niya, no? tapos dito sa taas, isang way yun. No? Pero kung wala na siya doon no? sa shell, no? hawak mo na dito, ito yung pinaka-accurate na sukat naman sa lahat. Ito yung talagang engineering ano niya no uh, engineering uh, measurement niya no dito talaga wala doon kasi dito eh kung swerte mo kung yung makina eh nakabuo pa okay pa yon eh paano kung nakatanggal na lahat ng piyesa pwede mo pa rin sukatan ito way to no na pagsukat ng stroke eh may ibang way na pagsukat ng stroke gaya na sabi ko yung nakalagay ang piston doon tsaka yung nandito siya no yung mga circle na ganito na bilog no napakadali niya na kuha na ng stroke yan guys Tignan nyo doon sa ano ko, no? Uh, crankshaft kung paano sukatan ng stroke. Hanapin nyo doon sa mga videos ko, no? Mga makakalkal nyo naman yan. Makikita nyo dyan, naka naka ano na naka-upload na 'yan matagal nang panahon para malaman niyo rin yung mga kung meron kayong mga antigo ng ano no yung old school na mga crankshaft na hindi niyo pa alam yung stroke niya hanggang ngayon uh, na tinatago-tago niyo na hindi niyo pa naikakasa sa mga makina yun, makikita nyo kung paano sinusukat yung mga stroke nyan. Okay guys, maraming maraming salamat at ako'y uh, nagpapaalam na sa inyo. At, uh, medyo mapahababa na naman nating video. Uh, Ayun, uh, maraming salamat no. Uh, palagi lang kayong mag uh, uh, like uh, and share sa aking video no. Uh, importante yung like natin guys. Uh, kailangan marami tayong like para naman ginaganahan si Benz magtoto sa pagtuturo no at i-share na rin natin sa ating mga katropa dyan o ka ka paps dyan na ah, mahilig sa mga two stroke no at ah, gusto pang matuto i-share nyo itong video guys sa, sa gusto niyo nyo kasi ito talaga kakalat to at malalaman ng lahat para everybody's happy hindi lang tayo yung happy no ah, si Benz kasi yan eh, na approve na lahat yan eh, naglaro na yan nagpatakbo na ng motor yan gumawa na yan lahat yan nag kaya sinishare ko na sa inyo no uh, pa, pa, isa isang mga video na mapapanood nyo. Hindi naman pwedeng sabay-sabay yan eh magkakandalito-lito kayo diyan. Kaya isa-isa lang. Uh, lagi tayong mag-upload ng video no guys. Uh, basta uh, intay lang kayo pag wala pa tayong bagong video at uh, kung naka-subscribe naman kayo yan. Ma Maano nyo kagad yan, mapapanood nyo kung kayo'y nakasubscribe na sa akin. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, Benz Magtoto, like and share na lang po ang ating video. Maraming salamat.